napakasarap po. Ganda guys, kailangan na ako. Lakas po kasi ng araw. Hindi mo tuloy makatingin. Sobrang lakas. Woo! It's raining na. Aray. Dito lang po yan sa La Union, Pangasinan po. Tara guys, pasyal po kayo dito. Yan po yung mga view. Yan po yung view at may kubo rin dito. May kubo rin dito guys. Ang cute. Ayan po yung kubo niya. O, diba? Anyway, ang sarap dito sa kubo. Sarap din magpahinga, guys. Gusto nyong, nagsawas din sa, kakapasyal sa dagat, yan. Pwede kayo magpahinga dito. Ayan. Bye-bye, guys. Please subscribe. Thank you for watching.